What's up mga kasosyo? Ngayon, today meron tayong binili. Unbox natin to portable pressure washer ni Ace Hardware by Argo. Nabili ko to 3,899. So try natin. Ano siya, no? Wireless. Yung battery niya slim naman, magaan. Sa pong soap, yan yung kanyang hose. Yung naka-nashell, yung selector siya, and charger. Yan yung hose niya. Yes, JDJ. Tatry natin tong ating bagong pressure washer. Makawash tayo ng van. So maganda dito, nilulublog na lang yung hose niya sa timba. Testing natin. Tara.